to EDSA. Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA, tulugang pang-EDSA, EDSA. Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Good evening, Metro Manila! Give it a quick check. It is now 30 minutes after 6 o'clock. And how are you doing? Hope you guys are having a great time. We got great music right here coming right up to you straight up until 9 o'clock in the evening. We got all the great hits. And then for that, I'm going to at sino na wanuno. Hunatini ka tawar sa marasama kamera. Arakan ni wato wadata. Rundi ki marasani wadata. 90.7 Rap Radio. Panangiyo. Rock sa maradaya. Pamanangiyo ko suno mo na wadata. Sabi niyo, di ba ito kagigibod niyo mo niyo kwa. Ay, aba! Gabuak. Bods, pasaylo, pasensyahan na kayo daw. Ganado si Angkol nyo ah. Angkol Jigo. Hindi na lang. Wait, stop. Please, listen to me. Quick lang, okay? Heto yung tanong ko sa'yo. Ay, sa mga pasahero, magandang gabi sa'yo ha. Sa mga kakasakay lang, ayan. O, ingat ka dyan sa katabi mo. Usog-usog konti. Ingat ka dyan sa katabi mo. Marami ng record sa police station yan. Oh, wait lang. Tsaka sandali lang. Aray! Ano na naman yung tang? Ay, piste ka kanina kapatid nagsalita kung ano pinagsasabi mo. Well, Tang, alam mo naman na we have to do a lot of things in order to get people's attention. That's how we have to do it. Ano, in-English mo ako? Tang, actually, Tang, bitawan mo tenga ko, arayan ko. Ano, mag-English ka pa? Aragoy na nga sabi ko eh. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Clap your hands. O, eto na. Ang tanong. Boards, meron ka bang kapitbahay na masasabi nating war freak? Oh no! Yung tipong kapitbahay na kapag binanggit pa lang yung pangalan niya, doon pa lang sa kanto, papasok pa lang sa looban. Yung lahat inaaway niya. Makita niya lang na nagpa-highlights ka ng buhok mo na color pink. Galit na aawayin ka na niya. Tapos yung tipong kapitbahay na ayaw mong makasalubong kasi iniirapan ka, tinitingnan ka mula paa hanggang ulo. Eto kasi yung tipong kapitbahay na level 999 sa pagka-marites. Yung halimbawa, example na lang, kaya kung paano ko nasabi yan, na level 999 marites. Halimbawa, ikaw, ang asawa mo ay seaman. So, normally, wala dyan sa bahay sa inyo. Tapos, nag-order ka ng, food panda. Ngayon, ichichismis niya na meron kang lalaki na may naghahatid sa'yo ng pagkain. Ay, abaw! Maluhi ka! Tapos sasabihin pa, ay grabe yan si iba-ibang lalaki dyan ang pumunta sa kanya tuwing gabi, naghahatid ng pagkain. Grabe yan, parang ganyan ang nangyari isang war freak na kapitbahay. Ang pinutakte ng reklamo ng kanyang mga kapitbahay dahil nananabunot, nananampal. Meron nga doon, nakita ko sa video, sinampal niya ng tsinela sa mukha eh.
At ang pangalan niya ay Roxanne. Disappointed ako, Tang. Ay, bakit ka disappointed? Kasi hindi marites yung pangalan niya. So, ikaw, Roxanne, kung nakikinig ka man ngayon, kung Roxanne man ang pangalan mo, ha? Good luck. Ay, wag ganun na. Dapat mahalin natin yung mga kapitbahay natin. Alright, mga kabisyo, eto, dahil kontrobersal yung grupo na to. I got a song from Kamikaze. 6:35 on the clock. This is Metro's #1, 90.7 Love Radio, baby!